DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo. Ang isa pang magandang dula, may pangako ang bukas. Nagsikap ako para mapabuti tayo. Pinagtakpan ko sa pamilya at kaibigan ko ang mga pagkakamali mo. Pero binaliwala mong lahat ng yon. Ngayon sasabihin mo, huwag kitang iwan? Sawang-sawa na akong manindigan para sa iyo! May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Sawang-sawa na akong manindigan para sa iyo. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang bukas. Itay? Ikaw? Anong ginagawa mo ritong babae ka? Tatay Jose. At kasama mo rin palang lalaking ito? Nandito po kami ni Brian para po humingi ng tawad. Walang iyo ka. Tatay Jose, huwag niyo naman po saktan si Arian. Huwag kang makialam! Anak ko ito! Pasalamat ka, Arian. At sampal lang ang dumapo sa pising mo, hindi suntok. Patawarin niyo na po kami. Pinag-aaral ka namin ng Kuya Mark mo. Sinusunod ang mga gusto mo, yung pala. First year college ka pala. Lalaki ng inaatupag mo. Sorry po. Nagmamahalan po kami ni Arian. At kaya ko po siya itinanan ay dahil magkakaanak na po kami. Ano? Totoo po yung sinabi niya, Itay. Talagang gusto mong maghirap ang buhay mo, ha? Pwes, ginusto mo na rin lang yan. Sumigi ka. Wala kang makakamit na kapatawaran sa akin. Mag-silice kayo rito! Ito ang kwarto ko rito sa bahay namin, Arian. Maliit lang. Kaya pasensya ka na. Okay lang yun, Brian. Ang mahalaga, magkasama tayo at may kikilalaning ama ang ating anak. Hindi talaga ako nagkamali sa'yo. Sana, huwag kang magbago. Ako nga dapat magsalita ng ganyan kasi madalas sa pagsasama ng dalawang tao, lalaki yung unang nagbabago at naiiwang luhaan yung babae. Yun ang hindi mangyayari sa atin, Arian. Dahil gagawin ko ang lahat para mapaligaya ka. Kayo na magiging baby natin. Talaga? Pangako yan, ha? Pangako.
At swear pa. Dahil dito kayo nakatira ng anak ko, tutulong ka sa lahat ng gawain dito sa bahay, Aryan. Opo, Inay. Mabuti. At dapat naman nababawi ko ang papakain ko sa inyo, lalo na sa iyo. Ay, Marunong ka ba magtrabaho sa bahay? Makatrabaho lang sa kama ang alam mo. marunong po ako ng mga gawaing bahay. Bago po pumanaw nanay ko, naturuan po niya ako. Iba na yung maluwanag. O siya, sige. Maglaba ka na. Po? Bigil ka ba? Ang sabi ko, maglaba ka. Tamba ka maruruming damit, kaya laban mo. Opo. Ano? Naiintindihan mo ba ang sinabi ko? Opo, maglalaban na ho ako. My God, Aryan! Ha? Ang laki ng ipinayat mo. Ilan ba lang tayo hindi nakita? Ganyan ka na? Siguro, kasi nga sa pinagbubuntis ko. Malaki kasi yung tiyan ko, Joy. Kailan ba ang due date niyan? 2 months from now. Kumusta naman yung pagsasama ninyo ni Brian? Okay naman. You mean, may work na siya? Wala pa. Pero hindi naman siya tumitigil sa paghanap. Gosh, at nanay pala niya ang nagpapakain sa inyo. Ganun na nga. Hindi naman ako pwede magtrabaho. Dahil parang hanggang ngayon, naglilihi pa rin ako. Hindi ka ba nahihirapan makisama sa nanay niya? Sabi kasi nila, mahirap daw makisama sa biyanan. Ay, naku, hindi. Mabait sa akin ang nanay ni Brian. Madalas nga niya akong payuhan tungkol sa pagbubuntis ko. Iniingatan niya ako. Di kung ganon, mali pala sino Mark at Mang Jose sa iniisip nilang mahihirapan ka. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Ano ba naman itong sinain mo, Aryan? Bakit napakalata? Po, naku, pasensya na po, Nay. Naparami pala yung tubig ko. Di ko po napansin. Anak ng tinapa, oo. Magkakaanak ka na. Hindi ka pa rin marunong magsaing. Sorry po. Ay, buset! Araw-araw ko na lang narinig ang soring yan. Nanay Trini. Hindi ba maaaring hindi ka magkamali sa isang araw, ha? Nasasagad na yung pasensya ko sa iyo, Aryan. Mahiya ka naman sa akin. Bakit gising ka pa, Aryan? Kuminom ka na naman. Kasama ng mga barkada mo. Wala naman akong gastos doon eh. Nilibre nila ako. Teka, bakit ka umiiyak? Alam ko na. Napagalitan ka na naman ni Inay. Nahihirapan ako rito, Brian. Sinisikap ko namang makasundo nanay mo eh. Pero talagang ayaw niya sa akin. Aryan, pagpasensya mo na lang siya. Alam mo naman, di ba? Pareho tayong wala pang trabaho. Kaya hindi tayo maaaring umalis dito. Ayaw ka rin naman patawarin ng tatay mo. Pero... Hayaan mo na. Bukas, tutulungan kita sa mga trabaho mo dito, ha? Talaga? Oo, hindi ako pupunta sa tropa. Sinabi mo yan, ha? Oo, pero ngayon,
Hayaan mo na muna ako makatulog, ah. Antok na ako eh. Ay, nako. Pagod na ako. Mabilis kong mapagod ah. Siguro dahil sa malapit na ako mga anak. Bigat na ng tiyan ko. Pero magluluto pa rin ako. Ito namang si Brian, di naman tumapad doon sa sinabi niya. Iniwan pa rin ako. Pumunta doon sa tropa niya. Ay, magpapahinga muna ako sandali bago ako magluto. Ako, buti na lang wala dito si Nanay Trining. Walang magagalit kung huminto ako sa pagtatrabaho sa bahay. Si Nanay Trining, sana naman pag sinilang ko ng baby namin ni Brian, magbago na sa akin. Sana huwag na siya magalit sa akin. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Sarap nitong mitsadong baka na binili nyo, Tay. Kung ganun, hindi nagyayabang ang binilhan ko niyan. Ay, nga pala. May sasabihin nga pala ako. Mark. Kanina ho, nagpunta ako sa bahay ng kaopisina ko. Akala niyo bang nakita ko sa lugar na yun si Brian? Ba, anong ginagawa ng lalaking yun doon? Malamang may barkada po siya ron. Kaya pinuntahan niya kahit malayo rito. Lasing po siya nang makita ko. Ang bunso mo kasing kapatid, nagpadaig sa kapusukan. Sinira niya ang kanyang dapat ay magandang kinabukasan. Dinala kita ng Shield Bath Soap at Unique Toothpaste na kakailanganin mo dito sa bahay. Ay, salamat, Joy, ha. Mabuti nga pinasyalan mo ko dahil ako lang mag-isa dito. Ano? Wala kang kasama dito? Ay, pambira, oo. Kabuhanan mo na. Madalas namang mangyari ito kahit nun pa eh. Lagi ako naiiwan mag-isa sa bahay. Pero iba ngayon, friend. Any moment, pwede ka ng manganak. Nasaan bang biyanan mo? May pinuntahan na bibili ng alahas. Si Brian? Naghahanap pa ng trabaho. Sana, itinaon niya yung paghahanap niya na may kasama ka dito. Oo nga pero darating din niya. Uwi naman siya. Teka, bakit mo hinahawakan yung tiyan mo? Biglang sumakit. Aray, pati balakang ko. Ang sakit din. Yan. Ano nga ba yung sinasabi ko eh? Baka manganganak ka na. Kung sakali, pakikuha naman sa kwarto yung bagong kulay itim. Doon ko nilagay yung mga kakailanganin ko pag nanganak ako. Sige, kukunin ko na. Kukunin ko na ngayon. Oy! Hoy, teka nga! Dadali na kita sa ospital! Mark? Joy, napasyal ka? May ibabalita lang ako sa inyo. Mark, sino dumating? Si Joy, Tay. Joy. Kaibigan ni Arian. Magandang hapon po, Mang Jose. Ikaw pala, magandang hapon din.
Ano yung sinabi mong ibabalita mo? Si Arian, dinala ko na sa ospital. Manganganak na. Ano? Bakit ikaw ang nagdala? Nasaan ang biyanan at asawa niya? Dinatnan ko siya nag-iisa sa bahay eh. Mark, Mang Jose, sana naman puntahan yung kaibigan ko. Kailangan niya kayo ngayon. Sumama nga kaya kay Joy sina Mark at Mang Jose? Mga nagsigalap, James Quaton, Phil Cruz, Lionel Benjamin, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, at si Rosana Villegas sa papel na Arian. Nilapatan ng tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kabanata ng kasaysayang ito. Sawang-sawa na akong manindigan para sa iyo. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, May Pangako ang bukas. Nagsikap ako para mapabuti tayo. Pinagtakpan ko sa pamilya at kaibigan ko ang mga pagkakamali mo. Pero binaliwala mong lahat ng yon. Ngayon sasabihin mo, huwag kitang iwan? Sawang-sawa na akong manindigan para sa iyo! May Pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May Pangako ang bukas. May Pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang bukas.
Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang 2 kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Sawang-sawa na akong manindigan para sa iyo. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako. Ang bukas. Sige na po, Mang Jose. Mark, wala kasama ngayon sa ospital ng kaibigan ko. Bakit? Nasaan ang mga kasama niya sa bahay ng Brian na yon? Sasabihin ko lahat sa inyo sa daan. Basta sumama na kayo sa akin. Tay, sumama na tayo. Kailangan ng kapatid ko ang tulong natin. Kawawa naman si Arian. Isa pa, nakakahiya naman kay Joy. Naabalan na siya, oh. Best friend ko si Arian, kaya ako to ginagawa. Pero alam ko, kayang pamilya niya ang higit niyang kailangan ngayon. Sige, Mark. Kung gusto mong sumama ka kay Joy. Kayo... Dito na lang ako sa bahay. Baltaan mo na lang ako. Tay. Mark, kung ikaw lang ang maaaring sumama sa akin, tayo na. Mahalaga ang bawat oras. Arian, kumusta ka na? Medyo mahina pa, Joy. Sabi ng doktor at nurse, babae ang baby ko. Ay, oo. At ang cute niya. Dumating na ba si Brian? Ay, hindi pa, friend. Tinext ko na nga siya sa binigay mong number sa akin eh. Pero walang reply. Kahit si nanay training, wala pa rin. Oo. Pinuntahan ko nga eh, pero pagod daw siya. Sasaglit na lang daw dito bukas. Talagang ayaw niya sa akin. Ay, friend, kasama ko nga palang Kuya Mark mo. Arian. Kuya Mark. Pinuntahan din kami ni Joy, kaya sumama ako sa kanya. Salamat sa pagdalaw, Kuya. Si Itay, kumusta? Huwag mo na muna siyang intindihin. Ang dapat, magpalakas ka. Dahil may anak ka na ngayon, na higit na nangangailangan sa iyo. Galit pa rin sa akin si Itay. Galit pa rin siya sa akin. Arian. Brian, bakit ngayon ka lang? Pasensya ka na. Nakipesta kami ng tropa eh. Napasubo sa inuman. Kaya nakatulog kami doon. Kanina nga lang ako nakauwi. Di mo natanggap yung text ni Joy? Kanina ko lang nabasa yun nung nakauwi na ako. Ano? Mabihira ka naman. Alam mo ng kabuwanan ko ni. Wala ba akong alaga sa'yo? Sorry na nga. Huwag ka na umiyak. Baka mabinat ka pa niyan eh. Lalo tayo mahihirapan. Siya nga pala, nakita ko ng baby natin. At ang cute niya, mahal ah. Kamukha natin dalawa. Sana, ngayon nandito na ang anak natin, bawasan mo na yung pakikipagbarkada. Gamitin mo na yung panahon mo sa pagtatrabaho. Ay, oo na nga. Ito naman oh. Huwag mo na akong sermonan. Nasisira ang araw ko eh. Ang saya ko pa naman dahil nakita ko ng prinsesa natin.
naman, Brian. Nag-anak ka sa babaeng yon, ngayon sa akin mo hihingi na pambayad sa ospital. Nay, wala naman ako ibang malalapitan kundi kayo eh. Kung tinapos mo yung pag-aaral mo, di sana hindi ka ganyan. Nay naman, huwag na kayo magalit. Sige kayo, tatanda kayo niyan. Huwag mo nga akong bulahin. Ilabas na ho natin kasi ang mag-ina ko dun sa ospital. Magtrabaho ka na! Nababawasan naman ang intindihin ko. Oo na. Hayaan nyo. Malapit na ako magtrabaho, Nay. Brian, ang kailangan ko, salitang hindi galing sa ilong. Oo na nga. Hindi naman po galing sa ilong ang sinabi ko Galing sa bibig. Huwag ka nga pilosopo! Baka hindi ko ilabas siya mag-ina mo sa ospital. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Mark, anak. Nakabili na ako ng unique toothpaste, ha? Naroon na sa banyo. Salamat ho, Tay. Siya nga pala, nailabas na ako kahapon si Arian sa ospital. Paano yung bayad sa ospital? Sabi mo wala pa ring trabaho yung magaling na si Brian. Si Aling Trining daw ho nagbigay ng pera, sabi ni Brian. Pero binigyan ko rin ho ng perang panggastos ang kapatid ko. Nagbigay ka pala ng pera. Oo. Nako. Paano ba naman mawawalang galit ko sa kanila? Nakikita kong maling-mali si Arian sa kanyang ginawa. Bukod sa bata rin kaya niya, iresponsable pang Brian na yun. Mukhang hindi po maganda pakikitungo kay Arian ng nanay ni Brian. Huwag na nga natin silang pag-usapan. Parang tumataas ang presyon ng dugo ko. Wala ka namang gagawin kundi humilata at bantayan niyang anak mo. Nanay Trining. Magtrabaho ka rito. Tulog naman yan Maraming dapat linisin dito sa bahay. O ano, ako pa rin nagagawa rito? Ako na nga nagpapalamon sa inyo. Ako pa rin na nagpapagatas dyan sa anak mo. Maglilinis naman po ako. Kaya lang, patutulog pa lang po ni baby. Pwede ba huwag mo ko iyakan? Hindi mo ako makukuha sa iyakoy. Ang pagkilos mo ang gusto ko. Ano ba kilos na? Sayang ang oras! Opo, nanay. Brian? Meron sana akong sasabihin sa'yo. Ano yun? Baka sermonan mo na naman ako, Bala ko kasi maganap ng trabaho. Para naman mabawasan yung sagutin ni Nanay Trining. Aba, ayos yan. Hindi kasi ako makahanap ng trabaho Sa ating dalawa, ikaw ang mas may chance na makahanap ng mapapasukan. Dahil nakaabot ka sa college. Di tulad ko na hindi natapos ang high school. Payag ka? Oo naman! Si baby, alagaan mo habang nasa trabaho ako. Dahil sigurado naman di siya maasikaso ng nanay mo. Ako ang bahala sa anak natin. Pero teka, saan ka naman magtatrabaho? At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas.
Ano yung dala mo, Arian? Best friend, konting pasalubong lang ito. Para naman makabawi ako sa pagrekomenda mo sa akin doon sa kaibigan mong manager ng call center. Alam ko namang kaya mo yung trabaho mo sa call center eh. Dahil hindi ka lang maganda at smart. Matalino pa. Thank you. Alam mo, sumweldo na kami. Kaya naman pala, may ipinambili ka na ng pasalubong sa akin. Siyempre. Ang sarap pala ng feeling na may sweldo, Joy. Correct ka dyan. Namili agad ako ng mga kailangan ng anak ko. Pero huwag mo kalilimutan mag-save, ha? For the future. Kahit konti, mag-ipon ka. Oo, talagang gagawin ko yun. Kasi gusto ko, makabukod na kami ni Brian. Para mapalayo na rin kami dun sa nanay niya masungit tsaka dun sa barkada niyang ewan. Dapat si Brian ang nagpaplano niyan eh, hindi ikaw. Dahil babae ka. Dapat nga siya nagtatrabaho eh. Mabait naman siya. Inaalagaan yung anak namin pag nasa office ako. Tsaka, naghahanap din siya ng mapapasukan. Ayun, wala pa nga lang mahanap. Pinagtatakpan mo pa? Hindi. Tamad naman talaga yung lalaking yan. Pati pagpapakasal ninyo, hindi inaasikaso. Kasi nga, nariyan ka na sa tabi niya. Sure naman. Magbabago rin yun. Sana nga. Magbago rin siya. Dahil kawawa ka naman. Kung magpapakamartir ka sa kanya. Nanay Trining, ano pong sasabihin niyo sa akin? Mula ngayon, dahil may trabaho ka na, ikaw na magbabayad ng ilaw, internet, at tubig dito, ha? At ikaw na rin ang sasagot sa bigas. Opo. Oh, mabuti. Yun man lang makabaw sa intindihin ko. Pati yung gasto sa anak nyo. Naibili ko na ho siya ng mga kailangan niya, Nay. Ay, dapat lang naasakasuhin mo yon. Alangan namang unahin mo pa yung pagpapasarap. Mahiya ka naman, ha? Ang tagal ko na kayo pinapalabon. Ano? Gusto mo nang umalis rito sa bahay? Oo, sana, Brian. Panahon na para matuto tayong tumayo sa sarili nating mga paa. Pero mahirap umupa. Tsaka wala pa akong trabaho. Ayaw ko rin mapalayo sa mga tropa ko. May pamilya ka na. Dapat kami na ng baby natin ang priority mo. Iniintindi ko naman ang anak natin Ikaw lang iniisip ko. Baka hindi mo kaya umupa. Kaya natin yun. Magtulungan lang tayo. Tsaka magtipid tayo kahit konti. May trabaho na naman ako ngayon. Sige na, pumayag ka na. Sinabi mo na ba ito kay inay? Hindi pa. Oo. Pero tayo naman ang dapat magpasya, di ba? Kaya pumayag ka na, Brian. Pumayag nga kaya si Brian? Mga nagsiganap: James Quaton, Phil Cruz, Lionel Benjamin, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, at si Rosana Villegas sa papel na Arian. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan
ang mga nalalabipang kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Sawang-sawa na akong manindigan para sa iyo. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas. Nagsikap ako para mapabuti tayo. Pinagtakpan ko sa pamilya at kaibigan ko ang mga pagkakamali mo. Pero binaliwala mong lahat ng yon. Ngayon sasabihin mo, huwag kitang iwan? Sawang-sawa na akong manindigan para sa iyo! May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang 3 kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Sawang-sawa na akong manindigan para sa iyo. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas. Ay, bakit dito kayo tumira, Arian? Balitang matinding magbaha dito, Joy, mura lang ang upa rito. Alam mo naman, ako lang nagtatrabaho sa amin. Tsaka, ito lang yung kaya kong upahan. Bakit naman kasi? Ayaw magtrabaho niya si Brian? Nahirapan ka tuloy. Naghahanap naman siya ng trabaho. Medyo minamalas nga lang. Hindi nakakapasa sa standards ng mga inaplayan niya. Nasan siya ngayon? O di ba dapat tinutulungan kanya sa pag-aayos dito? May inutos lang ako sa palengke. Talaga lang, Oo. Nagsisikap naman ng asawa ko, Totoo yun. Sana nga totoo yan. Kasi alam mo, concerned ako sa'yo Nakikita ko, hirap na hirap ka. Pag nalaman ito ni Mang Jose, lalo lang magagalit ang tatay mo. Joy, pakiusap lang, ha? Oh. Huwag na huwag mo sasabihin ka na itay yung lahat ng nakikita mo rito.
Oh, bakit ka narito? Lumipat na kayo ah. Si inay naman, oh. Porket ba lumipat kami, hindi na ako maaaring dumalaw rito? Bakit ka nga narito? Naiinis na ako sa bahay, eh. Walang masarap na pagkain. Oh, bakit? Hindi ba kayang bumili ng masarap na pagkain ang mayabang na si Arian? Hindi ka mapakain ng masarap, ano? Kapos nga ho sa amin ang kita niya. Ayun! Kapos pala! Uupa-upa pa siya. Ay, yabang! Nay, pakainin niyo naman ako. Baka may masarap kayong ulam dyan. Gutom na ako, eh. Ay, talagang meron! Bakit ko naman gugutumin ang sarili ko? Di hayinan niyo na ako. Hindi ba kayo nahawa sa akin? Gutom na ako, oh. Siya, sige. Yun. Kakainin kita. Alam mo dapat, hiwalayan mo na yan si Arian. Pinahihirapan ka lang yan eh. Mag-aral ka uli na makahanap ka ng higit sa babaeng yon. May anak na ho kami. Ano? Di sustentuhan mo na lang. Pag may hanap buhay ka na. Marami naman ganun ah. Saka hindi naman kayo kasal. Kaya pag hiniwalayan mo siya, ayos lang yun. Ang bata lang ang bibigyan mo ng pera. Brian, ikaw na nga maglipit dito sa kusina. Maglalaba pa ako. Ba yan? Pambihira naman, oh. May pupuntahan ako, eh. Saan ka pupunta? Maglalaba ako. Walang titingin kay baby. Niyayaya akong magkwentuhan ni Mando at Kulot. Kaya pagbibigyan ko na. Baka isipin nila, wala tayong pakisama, eh. Bago lang tayo sa lugar na to. Sinamando at Kulot. Balitang manginginom ang mga yun. Sabi ni Aling Tuding na may tindahan niya sa tapat. Kakasabi ko lang, pagbibigyan ko lang sila. Para naman hindi ako kainitan dito. Paano nga si baby? Maglalaba at magliligpit pa ako rito. Magagawa mo naman lahat yan. Dahil tulog naman ang bata. Uy, napasyal ka, Mark. Makikibalita lang sana ako tungkol sa kapatid ko. Ayoko kasing puntahan sa Aling Trining. Ay, wala na sila doon. Bumukod na sila ng bahay. Malayo na doon. Ganun ba? Buti pala, hindi ako nagpunta Aling Trining. Paano sila nakalipat? May trabaho na ba si Brian? Si Arian ang may trabaho. Call center representative siya doon sa isang company sa Ortigas. Pero si Brian, wala pa rin trabaho yun. Mukha naman talagang ayaw magtrabaho ng lalaking yun. Sinabi mo pa. Napakatamad nun, Mark. Naawa na nga ako sa kaibigan ko eh. Kasi kahit gano'n si Brian, pinagtatakpan pa rin niya. Ano? Oo. Ay, huwag mo nalang sasabihin kay Arian na ikinuwento ko sa iyo, ayaw niya malaman niyo eh. Oo, sige. Huwag ka mag-alala. Hindi niya malalaman. Yan lang, kawawa naman ang kapatid ko. Kung ba't naman kasi hindi siya nakinig sa amin. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Narito na ako, Brian. Wala sumasagot. Siguro tulog yung mag-ama. Umiiyak si baby. Bakit hindi pinatatahan ni Brian? Ilalagay ko na nga lang dito sa upuan yung mga binili kong ACS products. Pati itong Starwax Floor Wax na gagamitin ko mamaya. Pupuntahan ko na yung anak ko. Tulog na tulog si Brian. May alak pa. Kaya naman pala hindi niya marinig yung pag-iyak ng bata. Tahan na, baby. Sandali ha. Eto ng gatas mo. Gutom pala kaya umiiyak.
Mabuti na lang may nakahandang gatas dito sa mesita. Oh, aba, punong-puno na ng wiwitong diaper ng anak ko. Ano ba naman tong si Brian? Sa kalasingan, hindi na nagawang palitan yung diaper. Makakainis naman oh. Kahit na lumipat na kami, inilayo ko na siya sa barkada, ganun pa rin. Dito naman siya bumarkada. At kaya pala sila nakabukod dahil sa pagsisikap ng kapatid mo. Ganun na nga ho, Itay. Pero maliit lang ang tirahan nila. Bahain pa. Hindi sila dapat umupa sa ganung lugar. Siya nga hindi siya nakaranas ng baha mula nang lumaki kayo. Sabi ni Arian, yun lang daw ang kaya nilang upahan. Dahil nga irresponsableng pinakasamahan niya. Naawa ko sa kanya, Tay. Iyang-hiya nga siya nang abutan ko ng pera at groceries. Nasasaktan ako, anak, sa mga nangyayari sa bunso mong kapatid. Ayoko na nga lang makaharap ang Brian na yun. At baka hindi ako makapagbigil, mamura ko siya. Tay, kung ganon, hindi na kayo galit kay Arian? Hindi matitiis ng magulang ang kanyang anak, Mark. Sige, subaybayan mo siya para lagi tayong makabalita tungkol sa kanya. Bakit naman ganon, Brian? Anong bakit ganon? Bakit umutang ka na naman ng alak kay na Aling Loling? Ha? Sinisingil na naman ako Yun ba? Pasensya na. Kaya mo, hindi na maulit. Puro ka na lang hindi mauulit. Lagi mo namang inuulit. Hirap na ako sa kalagayan natin. Ano ba? Sana naman, wag mo nang dagdagan pa yun. Sa pamamagitan ng pangungutang mo, maawa ka naman sa akin. Ba yan? Nakakabuisit ka naman eh. Nagsorry na nga ako, ang dami pa sinabi. Kasi naman Anong gusto mo? Lumod ako sa'yo? Sobra ka na, Arian Uy, huwag ka naman magalit. Hindi. Gusto ko lang namang mapabuti ang buhay natin, kaya ako sinasabi to sa'yo. Tumigil ka na, susuntukin na kita! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Arian, bigyan mo nga ako ng pera. Saan mo gagamitin? May pupuntahan ako. Baka sakaling matanggap ako doon. Totoo ba yan? Anak ng patula naman, Mag-a-apply na nga ng trabaho, pinagdududahan mo pa? Ano ba talaga ang gusto mo? Magtrabaho ako o hindi? Kasi naman, nung huling binigyan kita ng pera pang requirements, pinang-inom nyo lang ni na Mandot Kulot. Bibigyan mo ba ako ng pera o hindi? Kamay ko, ano ba? Ang kamay ko, nasasaktan ako! Talagang masasaktan ka sa akin pag hindi mo ako binigyan ng pera! Hindi rin kita papasukin sa trabaho mo! Bakit ka ba ganyan? Sa halip na magbago ka, lalo kang lumala! Sabing tumigil ka eh! Rico! Nananakit ka na rin ngayon! Binubuisin mo kasi ako! Ibigay mo na hinihingi ko! Kuya, bakit dito tayo nagpunta? Mahal sa restaurant na to Huwag kang mag-alala. Ako naman ang magbabayad Saka masarap ang pagkain dito. Makakakain tayo ng marami. Salamat, Kuya Mark. Marami kong makakain ito. Nakikita ko, nahihirapan ka sa buhay mo ngayon. Maraming ang gastos.
Di lang bahay, ilaw, tubig, pati pagkain namin. Pati yung pangangailangan ni baby. Si Brian naman, walang ginawa kundi magpasarap lang. Magbuhay binata. Kuya Mark, Hindi mo man aminin, alam ko yun. Hirap ka. Hindi ka mahihirapan kung dalawa kayo nagtatrabaho. mabait naman siya. Mahal niya kami ng anak namin. Sana nga. At sana, huwag kanyang sasaktan. Dahil pag nalaman ko na sa kabila ng mga hirap mo, sinasaktan ka pa niya, akong bubugbog sa lalaking yun. Hindi kuya. Hindi siya nananakit. Pinamalas nga lang dahil hindi makahanap ng trabaho. Siguro dahil hindi niya natapos yung high school. May gustong ialok sa iyo si Itay. Si Itay? Sabi niya, hiwalayan mo na raw si Brian. Ano? Umuwi kayo ng pamangking ko sa bahay at tatanggapin ka niya. At muli ka niyang pag-aaralin. Ha? Pag-isipan mo yun, Arian. Magandang pagkakataon ang ibinibigay ni Itay para sa inyong mag-ina. Nagastos mo yung pambayad sa kuryente, tubig? Bakit? Saan mo ginastos? Napasubo sa inuman eh. Brian naman Hirap na nga ako mag-budget. Ginastos pa yung iniwan kong pambayad natin. Ano ka ba naman? Napasubo nga. Hindi ka ba makaintindi? Gusto ikaw? Di naman kita sinisigawan. Ang kulit mo eh. Ano makulit? Pinapaliwanag ko lang na hindi mo dapat ginawa yun dahil nahihirapan na ako. Sa susunod, ako na magbabayad ng mga bill natin. O, di ikaw magbayad. Buti nga para wala akong iniintindi. Yan tuloy, umiyak si baby. Padahanin mo. Maganda na akong pumasok sa office. Buwisit! Ikaw na magpatahan dyan! Hoy! Saan ka pupunta? Huwag kang umalis! Mag-aalaga ka pa sa bata! Brian! Makumbinsi kaya ni Mark si Arian? Ang mga bituin ng radyo na nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina James Quaton, Phil Cruz, Lionel Benjamin, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, at si Rosana Villegas sa papel na Arian. Nilapatan ng tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Mong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabipang maiinit at kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Sawang-sawa na akong manindigan para sa iyo. Dito pa rin sa ating natataging dunang may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.